Ang unang pattern po natin para sa lesson 30 ay ang transitive verb te arimas. Okay po, kung dati nagkakaroon tayo ng transitive verb te imas or intransitive verb te imas, ngayon naman po is magkakaroon tayo ng transitive verb te arimas. Okay? Tandaan ninyo, transitive verb lang po. Okay po? Ngayon, sensei, para saan po ba yung transitive verb te arimas na yan? Okay? Kung mapapansin po ninyo, hindi naman lahat ng verbs po natin or ng intransitive verbs po natin ay meron pong transitive verb. Okay po? Ginagamit po tong pattern na to para po yung isang transitive verb ay maging intransitive verb. Okay po? Para masabi niyo din po yung status po ng isang bagay gamit po ang transitive verb. Okay po? Pero pwede rin naman po yung mga verbs po na meron pong transitive, na mayroon pong katumbas po sa intransitive, pwede rin po yung ganun. Okay po? So yan po, kaya po gumagamit po ng transitive verb te arimas para po sa ganyan. Okay? Ngayon, ano po bang ibig sabihin yan? So ang ibig sabihin po niyan is naka. Okay po? Tandaan ninyo ha, transitive verb te arimas. Huwag po kayong magkakamali, huwag po kayong magugulahan. Okay po? So transitive verb te arimas. Ginagamit po siya para explain po or para po sabihin po kung ano po yung status ng isang bagay gamit po ang transitive verb. Kasi di ba ang transitive verb is para lang po siyang sinasabi po ninyo kung ano po yung action na gagawin po ng isang tao. Kapag intransitive verb, ang gamit naman ng intransitive verb is para sabihin kung ano po yung status po ng noun ninyo. Kung naaalala nyo po yan. Okay po? Ngayon naman po, dito po is gagamit tayo ng transitive verb te arimas. Pero yung gamit po dito ng transitive verb kapag meron pong te arimas, ang gamit po nito is parang sinasabi nyo po yung status po ng isang bagay. Kaya ang nilagay ko po dyan is naka. Okay po? Ngayon, so meron po tayong kakemas sa lesson 30 na vocabs. Kakemas is to hang. Okay po? So kakemas, transitive verb po yan. So ngayon, ano bang katumbas po ng, ano po bang te form ng kakemas? Kakemas po is group 2. So ang te form po niyan is kakete. So, okay po. So, kakemas yan po is isasabit po. Okay po. So, kakete, lagyan nyo lang po ng arimas. So, yan po is kakete arimas na. Kakete arimas, ang ibig sabihin po is nakasabit. Di ba wala naman po kayong intransitive verb po ng ibig sabihin is nakasabit. Okay po. So, yan po ang ibig sabihin po ng transitive verb te arimas or po nung kakete arimas. Okay? Next quiz, meron kayong shimaymas. Shimaymas, ang ibig sabihin po niyan is liligpitin po or itatago po. To put away po ang ibig sabihin po sa English. So, shimaymas po, gagawin po nating te form para may pasok po natin si arimas. So, shimaymas po, yan po is shimatte. Okay po? So, meron tayong shimaymas na ang ibig sabihin po is itatago. Okay po? Ngayon, kapag po yun is shimatte, lalagyan natin ng arimas. So, yan po is naging shimatte arimas. Kung ang shimaymas is itatago, ang shimatte arimas, ang ibig sabihin po niyan is nakatago. Yun na po ang ibig sabihin niyan, di ba? Sinasabi niyo lang, halimbawa, ang bag ay nakatago or ang cellphone ay nakatago. So, yan po yung shimat. Ganyan po yung gamit po ng verb te arimas. Okay po? Next po is iremas. Iremas na ang ibig sabihin po is to insert or ipapasok po. So, iremas po, gagawin po natin siyang te form. So, ang te form po ng iremas is irete. Okay po. So, iremas, ibig sabihin is ipapasok. Irete, lagyan na po natin ng arimas. So, yan po is irete arimas. Okay po? So, iremas is ipapasok. Irete arimas. Ang ibig sabihin po ng irete arimas ay yan po is nakapasok. Yung po ang ibig sabihin yan. Okay? Halimbawa, yung chocolate ay nakapasok sa rep. Yun po ang gamit po kapag po ginawa yung transitive verb te arimas. Okay? Next naman po is okimas. Yung okimas po yan po is yung to put.
Okay po. So, okimas po, gagawin nating teforms. So, ano po ba yung okimas? Ang tupod po na okimas, yan po is group 1. Yung okimas po na to wake up or gigising, yun po yung group 2. So, yung okimas po nito, yan po is yung tupod or ilalagay. So, tupod po, gagawin po nating group, gagawin po nating teform, yan po is magiging oite. Okimas is ilalagay. Oite, ngayon po, lagyan natin ng arimas. So, okimas naging oite arimas. Oite arimas. Okimas is ilalagay. Kapag naman oite arimas, ang ibig sabihin na po nito is nakalagay. Okay po. So, yan po yung example po na gagawin po natin dito po sa unang pattern po para po sa lesson 30. Yan po is yung transitive verb te arimas. Tandaan po ninyo ha. Transitive verb po ang kailangan po dito. Ibig sabihin, ginagamit din po yung pattern na yan para sabihin po ninyo kung ano po yung status po ng isang bagay. Okay po? So, yan po tayo mauuna. Tandaan ninyo, transitive verb te, then arimas. Arimas po, hindi po imas. Next po nating pag-aaralan is ang pattern po na place ni object ga transitive verb te arimas. Place ni object ga transitive verb te arimas. Okay po. Kung naaalala po ninyo, meron din kayong pattern na ganito. Place ni object ga arimas. Halimbawa, sasabihin natin is kabang ni noto ga arimas. Ibig sabihin, may notebook sa bag. Naalala niyo po ba yung pattern pong yon? Okay po. So ngayon, yung pattern pong yon atin pong isasama po dito sa pattern po natin na verb te arimas. Kasi meron din naman po tayong arimas eh. Okay po. So place ni object ga transitive verb te arimas. Okay po. So ibig sabihin po, kagaya ng sinabi ko, kapag po is verb, kapag po is transitive verb te arimas, ibig sabihin po yan is naka or may naka. Maalin po doon yung translation po ninyo is okay lang. Ibig sabihin po, kagaya din po ng pattern nyo noon, kapag ganito po yung ginamit nyong pattern na mas mauuna yung place, place ni object ga transitive verb te arimas, ibig sabihin po niyan, mas binibigyan po ninyo ng pansin doon po sa sentence po ninyo kung ano yung naandun po sa place po ninyo. Kung dati kung ano yung object na nasa place po ninyo, ngayon naman po dito po is kung ano po yung object na nakalagay po doon sa place po ninyo. Kung ano po yung status po niya doon sa place po. Okay po. Kagaya ng sinabi ko po, transitive verb te arimas, ang translation po niyan is naka or may naka. Okay po. Sa English po yes, has been. Yun po siya sa English. Okay po. So ngayon po, bibigyan po natin kayo ng marami pong example po para mas maintindihan nyo po ito pong sa place ni object ga transitive verb te arimas. Okay? Ngayon, tingnan po ninyo ito. Meron po tayong ofuro no na ofuro no kabe ni. Okay? Ofuro yan po is bathtub. So, kabe yan po is wall or dingding. So, ofuro no kabe ni kagami o kakemashita. Kagami yan po is mirror or yan naman po is salamin. Okay? So, ofuro no kabe ni kagami o kakemashita. Tingnan po ninyo ito ha. Ito po is particle o. Kapag po ganyan yung pattern po natin. Maliwanag. Kasi, kakemashita, diba yan po is transitive verb pa lang naman po. Okay? Wala pa siyang te arimas. Okay? Ibig sabihin po, ka-transitive verb te arimas, kapag meron kang particle o, siya po is gagawin po ninyong particle ga object. Imbis na particle o kasi meron kayong transitive verb, yan po ngayon is magiging particle ga. Bakit po magiging particle ga? Kasi nga po, diba, kapag meron kayong transitive verb te arimas, siya po is parang nagiging isang intransitive verb. Okay po? So, opuro no kabe ni kagami o kakemashita. Okay po? So, ngayon, ano pong ibig sabihin yan kapag hindi pa nakate arimas? So, opuro no kabe ni kagami o kakemashita. Kakemashita po is hang or nakasabit po. So, opuro no kabe ni kagami o kakemashita, ibig sabihin po ng pattern pong ito is sinabit ang salamin sa dingding ng bathtub. Sinabit
ang salamin sa dingding po ng bathtub. Yun po ang ibig sabihin niyan kapag hindi pa po naka-verb te arimas. Maliwanag po tayo. So ngayon, gagawin po natin siyang verb te arimas. Paano po yung pattern po natin? So, o furo no, kabe ni, kagami. Kagaya ng sinabi ko, yung o po ninyo is gagawin po ninyong particle ga. So meron tayong kakimas po dito. Kakimas, ang kailangan lang naman po natin is te form po. Nilalagyan po natin ng arimas. Kakimas po, ang te form po ng kakimas is kakete. So meron po tayong o furo no kabe ni kagami ga. Kagaya ng sinabi ko, yung o gagawin ninyong ga. So o furo no kabe ni kagami ga kakete arimas. O furo no kabe ni kagami ga kakete arimas. Kung kanina meron tayong kakimas na nang ibig sabihin is sinabit, ngayon naman po is nagkaroon tayo ng kakete arimas. Okay? Kagaya ng sinabi ko, yan pong pattern po ngayon, sinasabi po ninyo kung ano po yung status po ng object po ninyo. So, ofuro no kabe ni kagami ga kakete arimas. Ang ibig sabihin po nito ay okay? So, nakasabit ang salamin sa dingding ng bathtub. Okay po yung translation po niyan. Pero, okay din po na sabihin ninyo na may nakasabit na salamin sa dingding ng bathtub. Okay din po yun. Kagaya na sinabi ko nga, it's either naka or may naka. Maalin po dun, okay lang po yun. Kasi bakit yan sinaging may naka? Di ba naman po, kapag arimas lang po siya, ang translation po natin is may. Mayroong notebook sa bag. Ngayon naman po is mayroon pa din po siya, pero kailangan nyo po ng status po. Kaya nga may nakalagay or may nakasabit na salamin sa dingding ng bathtub. So yun po, yung translation po yan. It's either may naka or naka. Pero ang pinaka meaning po nito is kung ano po yung status po ng salamin. Ano bang status ng salamin? Ang status po ng salamin is nakasabit. Yun po siya. Okay po? So, yan po yung meaning po. Yan po yung gamit po ng verb te arimas. Tandaan po ninyo para po siya sa transitive verb. Yung particle o gagawin nyo pong particle ga. Kasi nga po, diba, pag po naka-verb te arimas na po kayo, siya po is parang nagiging intransitive verb. Ibig sabihin po, ang gamit po niya is sinasabi po ninyo kung ano po ang status po ng object po ninyo. Okay po? Next example po. Reizoko ni nomimono o iremashita. Reizoko ni nomimono o iremashita. Okay. So meron tayong verb dito na iremashita. Iremashita ibig sabihin po is pinasok. So reizoko ni nomimono o iremashita ibig sabihin po nito ay pinasok ang inumin sa refrigerator. Pinasok ang inumin sa refrigerator. Okay po. So ngayon naman po, gagawin po natin siyang verb te arimas. So, reizoko ni nomimono. Yung o, ginawa po natin ga. Kasi gagamit na tayo ng verb te arimas. So, iremas po, gagawin po natin te form. Ang te form po ng iremas ay irete. So, meron tayong reizoko ni nomimono ga irete arimas. Reizoko ni nomimono ga irete arimas. Okay po. So, kung kanina meron tayong translation na kapag hindi pa nakate arimas na pinasok ang inumin sa refrigerator. Ngayon naman po is nagkaroon na tayo ng irete arimas. So, ang ibig sabihin po nito ay so, nakapasok ang inumin sa refrigerator. Okay po, yun na po ang meaning niyan. Anong status ng inumin? Nakapasok ngayon saan? Siya po is sa refrigerator. Okay po, ganun lang po kasimple yan. Kung tutuusin po, ang kailangan niyang tandaan is yung pattern po natin. Ibig sabihin lang po niyan, doon po sa place ninyo may nakalagay pong ganun po. Kayo, ganun po yung status po nung nakalagay po ninyong object. Okay po. So, tandaan po ninyo, place ni object, imbis na o, kasi diba pag transitive verb, particle o, ngayon gagawin nyo po siyang particle ga,
Kung sakaling meron kayong verb te, arimas, tandaan ninyo, para po yan sa transitive verb. Okay po? So, wag po nga nyo pong kakalimutan ng ibig sabihin po, it's either may naka or kaya naman po naka. Next po natin is example pa rin po to para po sa place ni object. Transitive verb te, arimas. Okay po? So, ngayon, parehas pa din po sila. Ganun pa din po ang ibig sabihin po siya. Meron po siyang naka or may naka. Okay po? Ngayon, tingnan po natin yung example po na nakalagay po sa whiteboard po natin. Meron po tayong teburo ni osara ya. Foku o narabemashita. Teburo ni osara ya. Foku o narabemashita. Meron po tayong narabemashita. Transitive verb lang po yan. Ibig sabihin, kapag transitive verb, sinasabi mo yung action po ng doer mo po. So, teburo ni osara ya foku o narabemashita. Ibig sabihin po niyan is, inarrange ang fork and plate sa table. Ibig sabihin, inarrange po natin yung tinidor, yung pinggan sa table. Siyempre, nakaya po yan. Ibig sabihin, bukod po dun sa pinggan, saka po sa tenidor, meron pa po kayong inarrange. Pero yung ibig sabihin po niyan is, inarrange nyo po siya dun po sa table. Kaya po yan is particle o, kasi nga po ito po is transitive verb. Tandaan po ninyo yan. Okay po? Ngayon, gagawin po natin siyang verb te arimas. Okay po? So, meron tayong teburo ni osara ya. Foku, ngayon, di ba meron kayong o dito? Di ba kagaya ng sinabi ko? Kasi nga gagawin nating transitive verb te arimas, gagawin natin parang intransitive verb. So ngayon, yung o, gagawin po nating particle ga. Kaya meron tayong teburo ni osara ya. Foku ga narabe te arimas. Teburo ni osara ya. Foku ga narabe te arimas. Ngayon po, narabe mas po, syempre ang teform po niyan is narabete. Okay po. So, teburo ni osara ya foku ga narabete arimas. Ang ibig sabihin na po niyan is iba na po dun sa ibig sabihin po sa taas. Kung kanina meron tayong ibig sabihin na inarrange po, ngayon po iba na po ang ibig sabihin niyan. Kasi meron na nga tayong narabete arimas. So, ang ibig sabihin na po ng sentence po natin is ganito po. Okay? Kung kanina is meron tayong inarrange ang tinidor at plato sa table, ngayon naman po is nag-iba na po siya. Hindi na po ngayon kasi nga po, narabimashita, naging narabite arimas na po. So, ang ibig sabihin na po is naka-arrange ang tinidor, plato at iba pa sa table. Ibig sabihin, mas binibigyan nyo po ng pansin kung ano po yung kung ano pong status ng object po ninyo dun po sa particular po na place po yun. Okay po, kaya ano bang status po ng pinggan or ng mga kutsara or ng mga tenedor po ninyo? Yan po is naka-arrange. Okay po, sana huwag niyo pong kakalimutan po yung ganyan pong pattern. Place ni, object ga, verb te, arimas. Okay, next po, meron po tayong asoko no tsukue ni shorui o okimashita. Asoko no tsukue ni shorui o okimashita. Ngayon po is meron tayong okimashita dito. Particle o. Siyempre, alam nyo na yung meaning niyan kasi napag-aralan nyo na naman yung iba't ibang verb po eh. Okimashita ibig sabihin is to put. Okay po? Siyempre, verb lang naman po yan. Wala pong ibang nilagay po, wala pong ibang conjugation po ng verb po ang nakalagay po dyan. So, asoko no tsukue ni shorui o okimashita, ibig sabihin po niyan is nilagay ang documents sa table na nandoon. O sa desk na nandoon. Nilagay ang documents sa table na naandoon. Okay po, yun po ang ibig sabihin niyan. Ibig sabihin po is nilagay. Sinasabi mo, anong ginawa mong action? Nilagay ko doon, yun po yun. Ganun po, kapag transitive verb lang po, yun dulo ninyo. Ngayon po, syempre, gagawin po natin siyang verb te arimas. Okay po, so verb te arimas, ang kailangan po natin is place ni object ga transitive verb te arimas. So, meron tayong asoko no tsukue ni shorui. Siyempre, meron kayong o. Gagawin po natin siyang ga. So, meron tayong asoko no tsukue ni shorui ga okimas. Siyempre, okimas. Group 1 po yan. Gagawin natin teform. Ang teform po ng okimas na group 1 ay oite. So, meron tayong asoko no tsukue ni shorui. Yung o naging ga. Then, oite arimas. Asoko no tsukue ni shorui ga
oite arimas. Kung meron tayong kaninang okimas na nang ibig sabihin is nilagay, ngayon naman po is naging oite arimas na. So, ang ibig sabihin na po ng sentence natin ngayon is ganito. Okay? Kung ang okimashita is nilagay, yung oite arimas, ang ibig sabihin po is nakalagay. Ibig sabihin, nakalagay ang document sa table na naandoon. Okay po? So yan po ang ibig sabihin po ng ating verb te arimas. Napakasimple lang po. Ibig sabihin, yung mga transitive verb natin na walang katumbas na intransitive verb, ginagawa lang po natin silang intransitive verb. Pero pwede rin po yan, ha? Di ba meron kayong tsukemas na ibig sabihin is to turn on. Meron din kayong tsukemas na ibig sabihin is to turn on, pero yun naman po is intransitive verb. Pwede mong sabihin na tsukete arimas na ibig sabihin is nakabukas, at pwede rin po namang tsuite imas na ibig sabihin is nakabukas. Meron lang po silang pagkakaiba. Kapag sinabi mong tsuite imas, ibig sabihin, nadatnan mo na pong ganyan siya. Sabihin, nadatnan mo nang bukas siya. Pero pag sinabi mo namang pong tsukete arimas, nakita mo po kung sino yung doer. Okay po, yun po yung nagiging pagkakaiba po kapag pag naggawa po kayo ng verb po na merong transitive at meron po siyang katumbas sa intransitive. Okay po, kapag transitive verb na nakate arimas, ibig sabihin po yan, nakita mo yung doer or ikaw mismo yung gumawa ng action na nagbukas ng ilaw. Pero pag sinabi mo naman pong intransitive verb te imas, ibig sabihin nakita mo na pong ganun po yung status mismo ng ilaw na hindi mo alam kung sino po yung gumawa. Okay po, so yun po yung possible na maguguluhan lang po kayo. Pero ang ibig sabihin lang naman po niya is naka. Kaya nga po sinabi ko sa inyo, mas gamit po siya sa mga transitive verb po na gagawin po natin intransitive verb. Kasi nga, yung iba nga naman kasing transitive verb, meron naman po katumbas sa intransitive verb. Pero kagaya na sinabi ko, pwede pa rin po silang gamitin. Tandaan nyo lang po ang ibig sabihin. Yan po is may naka or pwede naman pong naka. Kapag gantong pattern po, mas ine-emphasize po natin kung ano po yung status po ng object po natin dun po sa particular po na place po natin. Ang next pattern po natin is noun wa place ni transitive verb te arimas. Noun wa place ni transitive verb te arimas. Okay, kung naaalala po ninyo, meron din po tayong noun wa place ni arimas. Okay po. Ibig sabihin po ng pattern na yun, mas ine-emphasize po ninyo yung lugar kung nasaan yung subject natin. Diba meron tayong halimbawa, hasami wa hako ni arimas. Ang hasami wa hako ni arimas. Ang gunting ay nasa box. Mas sinasabi natin or mas ine-emphasize natin yung lugar kung nasaan yung nasa particle wa po natin. Okay po. Ngayon po, dito po, ganun din po siya. Kapag po gantong pattern po ang ginamit natin, mas ine-emphasize po natin kung saan or kung saan nakastatus yung subject po natin or yung noun po na object po natin. Okay po, tandaan ninyo, same lang din naman po yan eh. Same din po yung unang pattern po natin na place ni object ga arimas sa place ni object ga verb te arimas. Kasi same din po siya, nang ibig sabihin din po sinasabi ninyo kung ano yung status po ng object ninyo. Kapag naman sa arimas lang, sinasabi ninyo kung ano yung nandun po sa place po natin. Okay po, dito naman po sa noun wa place ni arimas po, ibig sabihin, sinasabi po natin yung lugar, yung kung nasaan po yung subject po o nasa particle wa po natin. Sa place, sa noun wa place ni verb te arimas, mas ine-emphasize din po natin dito kung saan po nakastatus yung subject po natin. Okay po. Ngayon, para mas maintindihan po ninyo, nagbigay na po ako ng iba't ibang example po natin dito. Meron po tayong unang example. Kougu wa haku ni shimaimasu. Shimaimasu ibig sabihin po is to put away or itago po. So, kougu wa haku ni shimaimasu. Meron tayong shimaimasu po dito. Shimaimasu to put away. Ngayon, gagawin natin te-form kasi meron po tayong arimasu po dito. Shimaimasu. Ang te-form po ng shimaimasu, yan po is shimatte. So, meron po tayong kougu wa haku ni shimatte arimasu. Kougu wa haku ni shimatte arimasu. Okay po. Ngayon,
ganito yung ginamit nating pattern. Okay po. So, koguwa hakuni shimatte arimasu. Ang ibig sabihin po ng pattern na to ay okay? Ang tools ay nakatago sa box. Okay po. Sinasabi po ninyo kung saan po nakalagay yung tools po or kung nasaan po yung subject natin. Saan ba siya naka-place? Doon po. Siyempre, bukod po doon sa place po niya, nakalagay na rin po kung anong status niya doon sa place po. Kaya ang nakalagay is, ang tools ay nakatago sa box. Okay po. Ngayon, sensei, anong pagkakaiba niyan kung sakaling ito naman po is gagawin ko naman pong yung place ni object ga verb te arimasu? Tingnan natin. So ngayon, gagawin natin hakuni kogi ga shimatte arimasu. Okay po. So ang ibig sabihin naman po kapag po ang nauna is yung place ni, ang ibig sabihin po nun is nakatago ang tools dun po sa box. Okay po. Dun po, mas ine-emphasize po natin yung object. Ano yung nakatago dun sa tools? Dun sa box. Nakatago is tools. Pero kapag gantong pattern po, mas ine-emphasize po natin kung saan. Okay po. Ngayon, koguwa, ang tools ay nakatago saan? Sa box. Yun po yung pagkakaiba. Kapag po mas nauuna yung noun ninyo, mas ine-emphasize po dyan kung saan nakastatus or nakalagay po yung noun po natin. Pero kapag naman po yan ay mas nauuna yung place, mas ine-emphasize po natin kung ano po yung nakalagay, kung ano po yung nakalagay at nakastatus po dun sa mismong place po natin. Okay po. Ngayon, next example po. Koto wa hanga ni kakemasu. Koto wa hanga ni kakemasu. Hanga po yan po is hanger. Okay po. Kakemasu po, gagawin po natin te-form. Ang te-form po ng kakemasu kasi group 2 po yan, yan po is kakete. So, meron tayong koto wa hanga ni kakete arimasu. Koto wa hanga ni kakete arimasu. So, meron na po tayo ditong kakete arimasu. So, koto wa hanga ni kakete arimasu. Ang ibig sabihin po nito ay so, ang quote ay nakasabit ang tanong saan? Sa hanger. Okay po? So, yan po ang ibig sabihin. At dyan po mas ine-emphasize po kung saan nakalagay. Okay po? Next example po natin. Testo no kekka. Kekka po, ibig sabihin po niyan is result. Okay po? Testo no kekka wa asoku ni harimasu. Testo no kekka wa asoku ni harimasu. Harimasu po is to paste or nakididikit po ang ibig sabihin niyan. So harimasu po, gagawin po nating te-form. Ang te-form po ng harimasu ay hatte. So meron tayong testo no kekka wa asoku ni hatte arimasu. Testo no kekka wa asoku ni hatte arimasu. So meron na po tayong hatte arimasu. Di ba ang harimasu po ang ibig sabihin po niyan is ididikit. Pero kapag naging hatte arimasu na po yan, ang ibig sabihin po niyan is nakadikit. Kaya meron tayong testo no kekka wa asoku ni hatte arimasu. Ang ibig sabihin po nito ay ang result ng exam ay nakadikit doon. Ang result ng exam ay nakadikit saan? Doon. Okay po? So, tandaan ninyo, same din po ang translation nun. Basta po verb te arimasu, yan is naka. Or sabi English, is has been. Yun po ang ibig sabihin. Okay po? Next example po natin. Hasami wa hikidashi ni shimaimasu. Hasami wa hikidashi ni shimaimasu. So, hasami wa hikidashi ni shimaimasu. Okay? So, shimai, meron naman po tayo shimaimasu dito. Shimaimasu, gagawin po nating te-form. Ang te-form po niyan is shimatte. So, meron tayong hasami wa hikidashi ni shimatte arimasu. Hasami wa hikidashi ni shimatte arimasu. Ano pong ibig sabihin niyan? Ang ibig sabihin po nito is
Ang gunting ay nakatago sa drawer. Ang gunting ay nakatago sa drawer. Okay po? So, tandaan nyo po ang pattern po na noun na place ni transitive verb te arimas. Yan po is mas ine-emphasize po yung lugar po kung saan nakastatus po yung subject po natin. Kapag naman po place ni noun ga verb te arimas, sinasabi po natin kung saan, kung ano yung nakastatus dun po sa place po natin. Kaya nga po sa pattern po ito, pwede po kayong magtanong ng doko ni dan verb te arimas ka. Halimbawa, pwede natin sabihin na asami wa doko ni shimatte arimasu ka, ibig sabihin po is ang gunting ay saan nakatago. Pwede po yung ganong magtanong. Kapag naman sa pattern na nauna yung place ni noun ga verb te arimasu, pwede kayong magtanong doon nung nani ga. Halimbawa, sasabihin natin asoko ni nani ga kaite arimasu ka, asoko ni nani ga kaite arimasu ka, ano ang nakasulat doon? Tandaan po ninyo ha, kapag ganitong pattern, parehas pa din po ito ng unang pattern ninyo na place ni noun ga arimas at noun wa place ni arimas. Sana naaalala nyo po yun, yung arimas po at imas po na may place ni, parehas pa din po. Kapag ganitong pattern, syempre mas ine-emphasize yung place po, ang pananong po dyan is doko ni. Pero kapag yung unang pattern natin na mas mauuna yung place ni noun ga, ang pananong po doon is nani ga. Okay po, yun po, tandaan nyo pong mabuti yun kasi wag na wag po ninyong kakalimutan kasi baka magkamali po kayo. Tandaan ninyo, kapag ganitong pattern ng pananong is place ni or doko ni, kapag naman yung unang pattern ng pananong po is nani ga. Okay po, then tandaan ninyo na ang ibig sabihin ng verb te arimas, yan po ay naka or may naka. Ibig sabihin po, ginagawa po natin intransitive yung mga transitive verb po natin.